Para sa mga gustong mag-vlog, walang budget, tapos cellphone lang ang gamit, eto saktong sakto to, para magkaroon kayo ng idea. Yun, oh, parang uulan ah. Sundo muna tayo kay Mrs. Yan, so gamit natin yung cellphone, tapos yung chest mount, CP holder, dati nakakabit to sa ano eh, sa may chest ko, sa may dibdib, pero ngayon nilipat ko sa helmet. Ayan, check natin kung anong magiging resulta. After neto i-upload natin, no? So para sa mga gustong mag-vlog, walang budget, tapos cellphone lang ang gamit, eto saktong sakto to, para magkaroon kayo ng idea, no? Lalo na sa mga nagtitipid. So naka-setting siya ng 1080, tapos ang frame rate niya ay 30, naka widescreen, kaya kuha yung manibela ng motor. Kasi kung hindi ito naka widescreen, medyo tutok yung kuha sa unahan, masyadong malapit. So mas nagagandahan kasi ako pagka naka widescreen siya. At least dito naigagalaw ko yung gustong kunan, kasi nga nakakabit na siya sa helmet. Makarena yung ano niya, no? Masaredo, makarena yung tema ng ano niya. Ayan, so kahit saan ko ibaling yung tingin ko, kung ano yung nakikita ng mata ko, siya rin yung nakukuha ng camera. Hindi ka tulad dati nung nakapix lang siya doon sa chest ko o doon sa dibdib ko, straight lang. Sana all. Kumbaga hindi ko maipakita sa inyo yung gusto kong ituro, unlike ngayon, di ba? Oh, ha? May papakita ko na kung anong gusto kong ipakita. Usapang pakitaan to. Another one. Kung ano yung nakikita ng mata ko, siya rin yung nakukuha ng camera. Ang galing! Ang galing! Makulim din. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower. Ang dilim ng langit. Grabe, bukas magtataas na naman ang gasolina. What? Ang sakit na sa bulsa. Ayan, traffic na naman. Go go go. Ayaw ko talaga umuulan. Yun. Basta't mga motor pinapauna nila, no? Ang galing. Pero pag 4 wheels, stop ka muna. Para talagang ulan. Pagka cellphone pala ang nakakabit sa
helmet mo, medyo kakapalan mo lang yung mukha mo ha. Kasi pag titinginan ka talaga ng mga tao para bang nagugulat sila. Ba't mo naman ako sinasabihang cute? Diba? Unlike sa pagka-action cam yung nakakabit sa ano mo, sa helmet mo, maliit lang. Pero pag cellphone, parang nagugulat sila no? Ayan, so ako hindi ako masyado na ano kasi tinted yung visor ko So kumbaga hindi nila nakikita yung mukha ko. Ang galing! Ang galing! Diba? Hindi nila nakikita yung reaction ng mukha ko pag tinitignan nila ako. At nakikita ko sila nakatitig talaga. Huwag nyo lang silang pansinin. Diba? Kung saan ang hilig nyo, tuloy nyo lang. So ito, ipinapakita ko lang dito kung ano po yung nagiging resulta o magiging resulta kung sakaling ito yung maging budget mo. Yung cellphone ang gamit mong pang motovlog, no? Wala ka pang pambiling action cam kasi medyo pricey din kasi mga action cam ngayon lalo na kung naghahanap ka ng quality talaga. Dapat talaga meron. Yung maganda resolution, tapos may gyro. No? So, eto, ano to? Kumbaga sa sulit pack. Sulit pack. Basta, kung nagtitipid ka, itong socks para sa'yo. Kaya, kung bago ka lang sa channel ko, mga bro, pa-subs naman dyan. No? Tapos, paabalikan ko na lang sa mga sumusuporta dyan, no? So maraming salamat sa inyo, walang sawang pagsuporta, nandiyan kayo lagi. Abot ba? 19 seconds aabot 10 abot. Yan, malapit na tayo. Ito, walang traffic. Yun, sakto. Sakto, malas si kuya.